You are now watching KG Channel. Hello and welcome back. Ito na po ang mga maiinit na balita, pinag-uusapan at nagtrending ang bagong TV ad commercial ni Catherine Bernardo sa Anchorland. Ayon kay Catherine, tuklasin ang mga detalye kung paano ka makakagawa ng mas matalino at mas matapang na galaw gamit ang Rentvestment. Isang makabagong diskarte sa pamumuhunan na pinasimunuan ng Anchorland. Si Catherine Bernardo, ang isa sa may pinakamaraming endorsements sa local at international products. Dahil sa sipag at galing ni Catherine bilang isang artista, nakuha niya ang tiwala ng maraming mga malalaking kumpanya at sikat na businesses sa bansa, isa na dito, ang Anchor Land, isang luxury real estate developer na nag-aalok ng mga property na nakakatugon sa iyong mga pangangailangan at kagustuhan. Maraming mga fans ni Catherine Bernardo ang pumuri sa kanyang bagong TVC ad at pagka business-minded ng Asia superstar. Pinuri din nila ang pagiging simple yet beautiful ni Catherine at sa pagiging inspiration and successful sa buhay. Since nagkasunod-sunod ang mga proyekto ni Catherine lalo na sa kanyang mga endorsements, hanggang ngayon ay wala pa rin tigil ang mga opportunities para kay Catherine. Dahil sunod-sunod pa rin ang kanyang mga TVC shoot, super blessed ngayon si Kath kahit na hectic palagi ang kanyang schedule. Kung may free time naman, si Catherine ay nag-spend time naman siya sa kanyang pamilya at mga kaibigan at minsan ay hands-on din siya sa pag-grocery at drive-thru ng kanilang mga foods. Nung nakaran ay namataan si Catherine sa Landers para bumili ng mga groceries at gamit sa kusina na at napahanga ang kanyang mga tagahanga at netizens dahil sa pagkasimpleng tao ni Catherine. Nagpost din siya ng kanyang drive through ng isa sa ini-endorse niyang KFC at makikitang masaya si Kath sa mga simpleng bagay at malaya siyang ginagawa ang mga ito na talaga namang kinagiliwan ng mga nakakita nito. Samantala dumako naman tayo sa mga ganap ng Asia's multimedia star, hindi rin natitigil ang kapuso aktor dahil sa kaliwat ka ng trabaho ng aktor, shooting sa pulang araw, at kaliwat ka ng hosting na kanyang dinadaluhan at awards na kanyang natatanggap, katulad ni Catherine. Kahit na super busy si Alden, hindi pa rin niya nakakalimutang alagaan ang kanyang kalusugan, sarili, at mag-workout para stay fit pa rin siya. Naging active din si Alden sa pagtakbo kasama ang kanyang coach at mga kaibigan. Ninanais din niyang makasali sa isang marathon abroad, kaya nagsasanay din ang aktor. Wala pa man itong kasiguraduhan, ngunit isa ito sa bucket list ni Alden na gusto niyang gawin. Naimbitahan din siya sa Mamangi Festival sa Ilagan City at inaanyaya din niya ang mga fans na makadalo at manood ng festival sa Sports Complex, Ilagan City. bisiman ang kapuso aktor, sinisiguro pa rin niya na magkaroon siya ng time para sa kanyang pamilya kaliwat kanan din ang mga tinutulungan ni Alden mapalabas at loob man ito ng showbiz. Sa ngayon ay abala si Alden sa pulang araw sa pagtitaping niya, ngunit ayon sa aktor, ay kaya naman daw niyang trabahuin ang kanyang schedule para sa upcoming project nila ni Catherine Bernardo na part 2 ng Hello Love Goodbye dahil usap-usapan at maugong na ang part 2 ng top grossing Filipino film ng apat na taon na Hello Love Goodbye. Hindi lang sa location hunting ang ginawa ni Direct Cathy, kundi plano na ding simulan ito nitong August 2024 kung walang magiging problema. Sin sabik na sabik na ang mga fans ng Kathden, talaga namang sulit ang paghihintay nila dahil gagawin na ang nasabing proyekto. Hindi lang naman kasi ang pelikula ang namis ng mga fans, kundi ang tandem ng Kathden at gustong-gusto na nilang makita ulit ang Kathden sa big screen o anumang project na gagawin ng dalawa dahil obvious naman na kinakikiligan ng mga fans si na Kath Den sa tuwing nagkakatagpo at nagkakasama ang dalawa. Lalo na sa mga importanteng okasyon katulad ng birthday ni Catherine at housewarming ng kapamilya actress. Kaya naman kinagiliwan at kinakiligan si Alden at Catherine sa madalas na pagkikita ng dalawa nitong mga nakaraan, pati sa trabaho ay nagkakatagpo rin ang Kath Den.